Ayun mga kalingap, ito po si Kalingap Alvin at today po pupuntahan po natin si Ate Malin tsaka yung anak niya mga kalingap. Si Ate Malin po, special child siya. Napagsamantalahan po siya at nagbunga po yung pagsamantala sa kanya which is yung kanya anak po. Ngayon po pupuntahan po natin sila. Magbibigay po tayo ng pang Noche Buena nila mga kalingap. At para maging happy naman po yung mag-ina at napaka-deserving po nila na bigyan ng pansin at tulungan po. Para po mga kalingap, malapit na tayo. Malayo po yung nilakad natin, mga kalingap. Yan, tao po. Tao po. Tao po. Magandang araw. Tutoy, hindi sa amin. Ayan. At ito, microphone. Meron kaming ano dito. Medyo nasa-shock po sila. Meron tayong dala. Ito po si Ate Malin. At ito may dala kami oh. Dito ko na ipatong. Ate Malin, may ano kami. Meron kaming dalang pamasko sa inyo. Okay lang, nahulog na. Kayo matakot eh na. Ano na pala kayo? Kamusta na? Okay lang. Oh, belated happy birthday. Kamusta? Anong binili mo yung birthday mo? Ano? Eh, Nagbili ka ng cake? Grabe, ito si Ate Mali. Meron siyang bagong tsinelas. Masaya ka po sa bagong tsinelas mo? Oo, marunong siyang mag-ano. Meron kami mga dalang pasalubong. As, ano, so ano ba makita yung mga pasalubong? Ah, anong ulam? Wala pang ulam? Ulam, ano pa kayo talaga ulam? wala. So, sakto po pala mga kalingap na ano, nandito tayo kasi may dala tayo dito mga pang-ulam na pwedeng ano. So, yan. At pamasko na din to. May handa kayo sa Pasko? Yeah po. Ito, oh. Happy ka? Yeah. Lagi siyang masaya mga kalingap. Kamusta na? Ano? Okay lang. Erwin. Okay lang. Alam ko yung pangalan niya, mga kalingap. Kapangalan ni Kuya Erwin. Oo. Kailan ka mag-aaral? Sa sunod na Sunod na. taon? Ayan. At pagpatuloy mo yun at talagang kailangan yan. High school pa lang naman. Naiiyak agad si Erwin. Oo. Masaya ka na may dala-dala kaming ano pang pamasko. Opo. Matatouch ko si ano. Buksan na natin ito. Bunti. Oo. Iyak ka din. Naiyak mo kasi ano. Ngayon lang kasi nakailangan na busy way. Ano nagbigay sa iyo? Nail cutter na, kalingap. Dito nandito eh. Yung nail cutter ko. Yan. Ayan. Okay. At sila So, ang ano. O, para mabibigay ko kayo no. siya. O ito na. Wow. Pangluto. Pangluto. Ang luto. Ito. Pansit, bihon. Pansit, Pasko na bihon. bihon. Ayan. Grabe, nakangiti si, ano, si Ate Malin, no? So, pasalamat pala tayo kay, ano, Tita M at Tito Dan. Kasi nagbigay din sila ng ito, kung pinambili nito. Oh, yun. Merry Christmas! Ano ka masasabi mo? Ano masasabi mo? Happy. Happy ka? Ano pa? Masaya. Saya. Oh, pag-engage mo.
Oh, kasama tayo kay Tita Amy Tito Dan. Maraming salamat. Ito may mga dilata din dito. Ayan. Salamat po kay Tito Amy, Tita Amy, Tito Dan. Ito may mga itlog. Baka kasi kahon. Pakita natin na tunay na itlog. Ayan. Ayan. Pasensya lang siya na kung litig. Marami na po silang marami na silang pagkain. Ngayon, wala silang ulam. Ngayon, marami silang pagkain. Ito na! Spaghetti. Wow! Magluluto ng spaghetti. Saya siya, oh. Spaghetti pampasko. Grabe, bakpakan mo. Para ito meron siyempre asukal. Ito, kape. Gusto yung gato. Ano sa kabila? Yan. Kaya mo pa? Lagay ko na lang dito, ha. Dalawang pake na asukal. Oh, ito pa, dalawang asukal. May ketchup pa. Ito, mga dilata ulit. Noodles. Noodles. Ito po, ito pang pang emergency. Emergency. Palaman sa pinapay. Ayan, lagyan na lang natin dito para safe siya. Ayan, sige, hawakan mo siya. Masaya po siya, oh. At syempre, meron din tayo yung Mayroon silang sabon. Ayan. No, namili po si Ate Reno Vlog. Namili yung papamigay. Sabon. Ano pa natin dito? Huwag lang itlog na nadamay. Ano ito? Ito naman ay saktong-sakto. Meron na kayong tig-isang Yan. Ano yun? May safeguard. Safeguard ba yun? Ayun, no? Ay, ito toothpaste. Ay, pwede na magtindahan. Pwede na sila magtindahan, no? Matindahan kayo? Gusto mo? Gusto daw ni... Pwede na magtindahan, no? Grabe, oh. Ito pa, mga titindahan na kayo? Pwede na tawa si So, ito pa. Marami pa po mga kalingat. So, bibigyan natin siya ng ito pa pala kung ito, kasama. Galing ito kay Tita Dulce. So, bibigyan ko siya ng pig-isang panyo. Kay Tita Dulce. So, ang gusto mo? ito naka-red siya eh. Gusto mong kulay? Papalit kayo ni kasi Kuwita mo yan kay mama mo. kung may pig-isa silang panyo, yung nabibigay ko sa mga estudyante. Galing po kay Tita Dulce. Salamat Tita Dulce. Dito yung pang sa sa mga yan, sa mga yung damit lang. Damit na yun. Ito damit mo. Gusto mo ng damit? Wow! Galing ni kay Tita Dulce ito. Oh. Star. Tita Dulce naman ang Oh, Tita ito pa. Dulce. Damit. Merry Christmas. Tuwa si Ate Mari. Happy for you. Tita Mari. Oh, salamat kay Tita Dulce. Tita Dulce. Salamat ka po. Salamat Tita Dulce. Gusto mo pa ng damit? Tita Dulce. Oh. Wow! Kasya yan sa'yo? Kasha! Ganda! Oh, binigay mo na din Ay, Okay, ito. ganda! Ganda oh. Hindi na pati siya Ganda. Ano pa ito? Yan! Ganda! Pang bagets. Gusto mo nito? Oh, ganda! Yan, oh. Kamusta? Mga po mga kalingap. Tita Dulce. Ito parang hindi naman. Kay nanay. O, bigay mo na lang ito kay nanay or what? Kung sino gusto magsuot. Ayan po. At happy si nanay. So ito,
May mga palaman pa dito, oh. So, ito kasi ano yan, Ano natin na isa yung dalawa. lahat nasa kanila. So, sige, sa inyo na yan lahat. Sa kanila yan. Lalagay ko ito, madami kayong damit ha. Pag lalagay ko lang dito. Oh. So, ayan, madami po silang damit. Mga galing kay Tita Dulce. So, sila po kasi nakita kong deserving na tulungan. Kaya, dito po, binibigyan natin lahat. Lalong-lalo na kay Nanay Merlin kasi ate Malin kasi tulong po siya sa maturity. Kailangan po talaga nila ng pag-iingat. Especially kay Erwin, wala siyang tatay na sumusuporta. Tanging lola yung nagsusuporta sa kanya, nag-aalaga. So, kamusta naman inaalagaan mo si mama mo? Opo. Anong klase yung pag-aalaga mo kay mama mo? Paano nga siya? Paano mo sa kanya pinaparamdam yung pag-aalaga mo? Talagang binabantayan. Inaalagaan? Bakit na ano ba siya? Nabantayan daw. Na-alliance ba siya? Opo. Kailangan talaga niyang bantayan. Mga kalingap. Huwag kang maglalayas, oh. Yan. Ha? Binili pong tsinelas kasi nag-request siya ng tsinelas. Ngayon lang daw po niya sinuot. Tayong damit. Ba't ngayon mo lang sinuot yung tsinelas? Ah, bakit ngayon mo lang sinuot yung tsinelas? Ayaw tayo. Ayaw tayo sa Ngayon lang? Bakit? Bakit ngayon mo lang sinuot yung tsinelas? Kasi, galing mo. bago. Bagong-bago, oh. Grabe mga kalingap, oh. Bagong-bago ko yung ano nila. So ngayon pinili ko yung pinaka-deserving kasi deserving naman talaga. So whether na medyo mahina yung views, basta yung tulong talaga ay napupunta sa pinaka-deserving. Ayun mga kalingap, salamat po at sa tulong ninyo patuloy po tayo nakakabot ng tulong kay na Tita Dulce. Salamat po dahil po sa inyo patuloy tayo nakakahatid ng tulong kay Tita Amy, Tito Dan, at kay Tita Dulce, yung padala ng damit. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo sa lahat po ng tumutulong po sumuporta sa ating channel. Maraming salamat.